And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nalaman kong kabit ako. At hindi ko alam paano bibitiw. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Rose. And this is my secret file. Nang magtrabaho ako sa Brunei, meron akong nakilalang lalaki na itago natin sa pangalang Kim. Siya ay installer ng car accessories. Habang ako naman ay nagtatrabaho bilang sales lady sa isang car accessory shop. Same shop kami, magkasama sa trabaho. At first, hindi ko naman siya napapansin. Kasi focus ako na pag-aralan ng trabaho ko. And at the same time, focused akong mag-aral ng lengguwahe doon. Siya ang unang lumapit sa akin. Tinanong niya ako kung taga saan ako sa Pilipinas, kung ilang taon ako, mga personal information tungkol sa akin. Habang kausap ko siya, napagtanto kong may itsura talaga siya. At talaga nga namang mahuhulog ka sa mga salitaan pa lang niya. Simula noon, palagi na kaming tinutukso ng mga kasamahan namin sa shop. Hanggang sa palagi na kaming nagchat-chat tuwing gabi pag uwi galing sa trabaho. At may mga pagkakataon pa na kapag magluluto ako ng pagkain ko, binibigyan ko rin siya. And eventually, naging kami na. Pero ang nakapagtataka, nakikiusap siya sa akin na itago raw muna namin sa iba yung relasyon namin. Sa akin, okay lang naman. Dahil nahihiya rin ako. Bago pa lang ako doon At nagka-boyfriend na ako agad. Napaka-easy to get ko naman, diba? Well, siguro nga DJ Rocky, wala Napaikot ako sa mga flowery words niya. Not until one day, may nag-message sa akin sa Messenger. Itago natin siya sa pangalang Rose. Yes, DJ Rocky. Kapareha ko pa siya ng pangalan. Minessage niya ako na layuan ko raw si Kim dahil pamilyadong tao na ito at meron tong mga anak na. Kasal pa. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko, DJ Rocky. May anak din ako. Single mom ako. Pero never kong itinago yun sa kanya. So, kinumpronta ko si Kim kung totoo yun. Nagulat pa nga siya kung paano ko nalaman.
Hindi naman niya itinanggi. Ako rin naman kasing tanga. Hindi ko rin naman siya tinanong kung single ba siya, o may girlfriend, o may asawa. Kaya pala ayaw niyang ipagsabi ang relasyon naming dalawa. Dahil yung Rose na nag-chat sa akin, yun yung nabuntis niya rin, nakatrabaho sana namin. Kaya lang, pinauwi raw ng amo namin dahil maselang magbuntis. Shucks. Ang masaklap ay hindi yun ang asawa niya. Meron pa siyang asawa sa Pilipinas at kasal. Although, hiwalay na siya sa asawa niya sa Pinas kasi may kinakasama na rin yung asawa niya. Pero kasal is kasal. So, isa akong kabit, DJ Rocky. Nalaman kong kabit ako at hindi ko mawari o malaman kung paano ako bibitaw. Pero sinubukan kong gawin lahat ng pwede kong gawin para makabitaw ako. Iniwasan ko siya. Kahit sa shop, hindi ko siya kinakausap. I really tried my best na iwasan siya pero patuloy pa rin siyang lumalapit sa akin. At napag-alaman ko na yung Rose na nag-message sa akin, hindi na rin pala maayos ang relasyon nilang dalawa. Parang nag-uusap na lang sila kung meron siyang kailangan na vitamins at kakailanganin ng baby pagkapanganak niya. In short, hindi na rin sila. So nang malaman ko yun, ipinagpatuloy ko ang relasyon namin. Naging maayos naman ang lahat. Nakapanganak si Rose at sinasabi naman sa akin lahat ni Kim tuwing mag-uusap sila, kaya nakampante ako. Napanatag yung kalooban ko na baka wala naman akong ginugulong relasyon. Not until nag-finish contract si Kim. Uuwi siya ng Pilipinas. Lahat ng tiwala ko, ibinigay ko sa kanya. Palagi pa rin kaming nag-uusap kahit nasa Pilipinas siya. Video call kami mayat maya. Pero minsan, hindi siya nakakapag-chat o nakakatawag sa akin. Ang sabi niya, mahina raw kasi ang signal sa kanila. Huli na nang malaman ko na nagpunta pala si Rose sa kanila. At doon pa natulog. Nagstay si Rose ng 2 araw sa kanila. At hindi niya yun pinaalam sa akin. Hindi ko pa malalaman kung hindi si Rose ang nagsabi sa akin. Nag-send siya sa akin ng mga pictures nila ni Kim na magkasama sila. Na magkaangkas sila sa motor, magkatabi sa jeep, at magkasama sa bahay. Para akong binuhusan ng malamig na tubig sa mga nakita ko, DJ Rocky. Nasa trabaho ako noon at hindi ko alam kung anong gagawin ko. Pag-uwi ko ng bahay, tsaka palang nag-sink in lahat ng nakita ko. Tsaka palang ako nag-iiyak. Alam kong wala akong karapatan na makaramdam ng ganun. Dahil pinili ko itong sitwasyon na to. Ginusto ko to kaya wala akong karapatang magreklamo. Kinausap ko si Kim about it. Hindi naman niya itinanggi na nagkasama nga sila. Pero ang sinasabi niya ay para lang daw yun sa bata. Inaway ko siya. Halos hindi ko na siya pabalikin sa Brunei noon. Galit na galit ako. Todo hingi siya ng tawad sa akin. At eto naman akong marupok,
mapagmahal, or baka tanga. Pinatawad ko siya. Nakabalik siya ng Brunei. At nagsama pa rin kaming dalawa. Pero after noon, hindi na kami naging masaya. Palagi na kaming nagtatalo. Palaging merong pagdududa. Doon na rin kami nag-umpisang magpalitan ng phone na hindi naman namin ginagawa noon. Sa tuwing magpapaalam siyang aalis, palagi nang mainit ang ulo ko. At palagi na akong nagwawala sa kanya. Hanggang sa dumating yung time na nasasaktan ko na siya physically. Doon na lang umikot yung buhay namin. Puro away. Then one day nalaman ko, niloloko na naman niya ako. At ang masakit pa nito, sa best friend ko pa. Nakipagrelasyon siya sa best friend ko. Nakatrabaho din namin. Tuwing umaalis siya ng gabi, nagkikita pala sila. Samantalang ako, nasa bahay, naghihintay sa kanyang umuwi. May mga panahon pa ngang hindi siya umuuwi sa bahay. Uuwi siya ng umaga, maliligo at papasok na lang sa trabaho. At dahil hindi ko na matiis yung ganong klaseng setup, nagdesisyon akong umuwi na ng Pilipinas. Nag-resign ako. At bago ako umuwi, nakipag-usap muna ako sa kanya. Naging okay naman kami kahit papaano. Umuwi na rin ng Pinas yung best friend ko. Nung una, maayos pa rin kami. Nagbe-video call. Hanggang Feb, dumating yung time na palagi na siyang busy sa work. Hanggang sa tuwing uuwi siya, matutulog na lang daw siya dahil pagod sa trabaho. Then, one day, yung isang kasamahan namin sa trabaho nag-message sa akin. Kinumusta ako. Nababanggit niya na nakikita niya na palaging may ka-video call si Kim. At yung best friend ko nga yun. Kaya pala nawawalan siya ng oras sa akin. Dahil nag-uusap na naman silang dalawa. Ewan ko DJ Rocky, pero parang namanhid na lang din yung puso ko sa sakit. Lumipas ang ilang buwan na nasanay na lang ako na hindi kami nag-uusap. Nagkaroon ako ng trabaho pansamantala. At may nakilala akong lalaki na itago natin sa pangalang Renz. Mabait siya, sobrang kwela. Palagi niya akong pinapatawa. Sabi niya parang ang lungkot-lungkot ko raw. Bata pa siya, 20 years old pa lang. Hanggang sa palagi na kaming magkausap. At ayun, alam ko na masaya ako. Dahil sa kanya nakalimutan ko kung gaano ako kalungkot. At kung gaano ko pinaglalaban lahat ng sakit na dinulot sa akin ang relasyon namin ni Kim. Niligawan ako ni Renz, sinagot ko siya. At hindi ko na naisip na masyado pa siyang bata sa akin. Basta ang alam ko masaya ako. Ramdam ko na mahal niya ako. And then, dumating yung time na na-my day ko siya sa Facebook ko. Nakita yun ni Kim. Pagkatapos nun, palagi na akong minimessage ni Kim. Galit na galit siya. Minumura niyo ako sa sobrang galit niya. Hindi ko alam kung saan nanggaling ang galit niya sa akin to think na siya naman ang unang naganap ng iba sa aming dalawa. Ang alam ko lang, simula nang hindi na siya magparamdam sa akin, ikinonsider ako ng hiwalay na kami noon. Palagi siyang nagchat-chat sa akin. Naging maayos siya. Minsan tumatawag pa sa akin, umiiyak at gusto niyang makipagbalikan. Ayaw raw niyang makita ako na meron ng iba. Totoo pala talaga yung sinasabi nila na tsaka mo lang marirealize ang halaga ng isang tao kapag wala na siya sa'yo. Mahal ako ni Renz. Alam ko yun. At masaya ako sa kanya. Napapasaya niya ang buong pagkatao ko na hindi ko naranasan kay Kim. Kaya
Maraming salamat pa rin kay Kim sa lahat ng pananakit niya sa damdamin ko. Biruin niyo yun. Naging isang kabit ang gaya ko. Nagtiis, nagmahal ng todo. Hanggang sa nasaktan at napagod. Salamat sa lahat ng sakit. Dahil kung hindi ko naranasan lahat ng yun, hindi ko matatagpuan si Renz. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Rose at ito ang aking secret file.